Full storage na naman ang aking cellphone. Wala ko ng dadan, tapos na pala. Stop na pala ang video. Dami ang yummy ng aking itong Gigi Dilaksaw. Ano tayo? Nasta pa akong dito. Kaya nakabayaran ko naman. Hindi ko talaga kasi madilin pa yung iba ko dito kasi. I-upload ko pa yan sa YouTube. Nakakapagpasarap din itong bayabas. Masarap. Pag may bayabas din. Ang sarap. Ang sarap. Pag simple lang ang ulam mo, sagad mo na lang ang kanin mo. Huwag mong damihan ng mantika.